pinipilahang goto sa San Juan, Batangas ating lantakan sa report ni Lorenzo Ilagan ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Hindi pa nagbubukan liwayway, pero mahaba na ang pila ng mga nakaparadang sasakyan sa kainang ito sa San Juan, Batangas. Nakabisikleta, nakamotorsiklo o four-wheel sa sasakyan, lahat nag-aabang para matikman ang binabalik-balikan at pinipilahang goto ni Kuya Oliver. Kanya-kanyang picture at video naman ng ilang customer sa tila live show na pagtatadtad ng karneng baka ni Kuya Oliver. 60 kilo ng karne ng baka raw ang nauubos nila araw-araw. At alas 9 pa lang ng umaga, sold out na ang binebentang goto. Ang mga customer ni Kuya Oliver mula pa sa malalayong lugar. Lilinisin mo na maayos ang ulam. Isa pa, kailangan talagang laging ayos at sariwa ang karne. At saka hindi tinitipid sa laman at ulam yung mga kumbaga lahat ng parte pwede ilagay. 3:30 pa lang gumising na kami kasi nga balita namin nagkakaubusan. So dumating kami dito mga past 4 a.m. nandito kami. Kami na nagbukas. Dumating kami dito mga magpa 5, tapos galing pa kami ng Nagcarlan, Laguna. Masarap, tapos sobrang lambot nung mga laman niya, tapos traditional yung pagkakaluto. Taga Bulacan po kami, umalis po kami ng mga 1 a.m. Then dumating kami dito mga around 4 to 5 a.m. Okay naman po, masarap po siya. Kakaiba po, hindi po, wala kasi sa Bulacan ng ganito, kaya medyo kami sa lasa. Masarap naman po. Inabutan din ng news team ang alkalde ng Candelaria, Quezon. Excited ng matikman ang pamosong goto. Ay nabalitaan namin, medyo masarap daw dito kay Oliver ang goto. Kaya kami dumaan na muna para mag-almusal. Maayos at malinis ang kanilang pagkain. Pwede talagang dayuhin ng mga taga-iba't ibang bayan. Ang sikreto raw ng malinamnam at nanunuot na lasa ng kanilang goto, Sa amin medyo matagal, talagang kinakatas namin yung lahat ng lasa sa kahoy. Yung amoy ng aroma ng usok ng kahoy, yun din nasangkap din yun sa pagkain ng sa goto. kaya't ano pa ang hinihintay nyo mga kapuso? Sinsay na dine at tikman ang pamosong goto ng San Juan, Batangas. Ako si Lorenzo Ilagan para sa GMA Regional TV.